Babe, nako'y hugot ba? Kira sa imo maghugot ha? Sige babe, ay problema. Hugot naman din. Sige. Adik ka ba? Oo, sa una, adik ko sa una ay. What? Sabi ko itong panahon ako ay grabe ka rin. Magilak ang simana, hindi ko kakwat. Oh my God! Wow! Asa pa kumadto kay dagan ni kumakuan sa una. Sabi dito na panahon ba, hindi ko kalimot bakit labi baba na akay open anong mata rin no? Grabe kayo to. Bakit mo ko mo ito bago? Ay bakit? Kasi na-addict na ako sa iyo. Sure ka, babe, na? Addict ka? Sure ba? May lami mong hugot, babe. May lami.